92.3 Radyo 5 QFM, dito tayo sa totoo, kapatid. Magandang gabi sa iyo, ha? 9:42, yan po ang ating tamang oras. At syempre, makakasama niyo po muna ulit. Pagtsagaan niyo na, ako po si Kuya Poy, ang inyong guwapopoy, pansamantalang humahalili para kay Brother June Banaag, para sa ating minamahal na programa na Dr. Love Radio Show, na ready na, na maglingkod po sa inyo mula Luzon, sa Visayas, sa Mindanao at sa mga karating pa nating mga bansa na naabot ng aming live streaming, ha, ng aming broadcast. Mga kapatid, maraming salamat po sa inyo. Kaya naman sa pagkakataong ito, please, i-share nyo na po ang ating live streaming sa FB natin. Ayan, at syempre, i-follow na nga rin po kami at Radyo 5 True FM sa YouTube, Instagram, TikTok, Threads at sa X na dating Twitter. Ayan, at syempre, Thursday na nga po ngayon, ha? O, huwag nyo na makaligtaan na Thursday na ngayon. Alam ko marami na ang tumaas ang enerhiya kahit na nga mga pagod na, dahil bukas, Biyernes na. Kaunting kembot na lang. Oo, at sana literal nyo rin pong ginagawa ang pagkembot-kembot na yan. Hindi lamang sa umaga, ha? O kahit na medyo sa gabi. Ayan, bago matulog, para nag-i-stretching. Oo, para pagkagising sa umaga, lalo na sa mga senior citizens po natin na mga nakikinig, ano? O, bago pumuesto, bago humilata ng maayos. O, sige, i-stretch ko muna. Dahil bukas na ulit, eh. O kaya ilang oras na ulit ang galaw nito, eh. Ayan, ha, i-enjoy po natin ang ating Thursday evening na ito. Kumusta po ba sa inyong mga lugar na kinaroroonan? O kayo ba ay, ako nung galing ako sa Marikina, medyo umulan pa ng bahagya, hindi naman kalakasan, so basa ang kakalsadahan. At dun sa iba pa mga lugar papunta ng Quezon City, ayan, pero tuyo naman pagkadating ko sa EDSA, meron lang talagang basang parte dyan sa may krame, no? Pero mukhang hindi naman sa ulan yun, para may inaayos yata tubo ng tubig doon. Ayan, pero eto na nga ho, at 9:44, sino po ba sa inyo ang dumanas ng matiwasay na linggo? Ha, sa trabaho man po yan, sa bahay, di ba masaya at masarap sa pakiramdam, lalo na o Huwebes na, may isang araw pa na iiwan bukas, pero ano't ano man ang mangyari, meron na tayong pondo, meron na tayong puhunan na babalik-balikan. Na hindi, naging maayos ang trabaho ko, naging maayos yung mga pakikisama ko sa mga kaibigan ko nitong mga nagdaang araw. At may kaugnayan po kasi dyan ang ipinagdiriwang natin ngayong araw na ito. Ngayon po kasi ay Conflict Resolution Day. Isa po itong global event na humihikayat sa naisaalang-alang natin kung papaano tayo nag-aambag sa kapayapaan sa mundo. Maging sa lokal na antas man po iyan. Kasama na ho yung pamilya. Baka meron kayong hindi nakasundo, 'di ba? Pero ngayong mga nakarang araw o ngayon mismo ay nakaayos nyo na ang pamilya ninyo o mga katrabaho. Ayan, hindi naman ho talaga kasi naiiwasan yung mga conflict. 'Di ba? Yung mga hindi pagkakasunduan, hindi pagkakaunawaan, pero kinakailangan ayusin sa mabuti at matiwasay na pamamaraan. O kaya naman bibigyan ko po kayo, ha, ng ilan sa mga tips kung sakaling may conflict kayong kaharapin sa mga susunod na araw. Ayan, o sa mga susunod na oras lang. Ayan. Pero wag naman sana. Or baka meron kayong kinakaharap na hinahanapan ninyo ng solusyon. Unang-una, be an agent of calm. Ayan, maging kalmado. Aralin po natin, ha, maging expert tayo na pakalmahin ang ating mga puso at isipan. Be an agent of calm. Hindi ho lahat ng, kumbaga sa aso, ang aso ho napapagod din, eh. Kapag ka lahat ng dumaraan ay kinakahulan. Ganun din kapag ka meron tayong problema. Ha? Kapag ka meron, pagka dumating, dumaan yung kinaiinisan mo, kakahul ka. Dadaan na naman yung isa mo kinaiinisan for whatever reason, kakahul ka na naman. Nakakapagod po yan. Matuto tayong kumalma. Yung iba naman, hindi nga kumakahul, pero yung damdamin nila, yung kalooban ay parabang nagngingit-ngit.
Oh, ayan. Eh, alam ko hindi ho applicable to sa iba nating mga kasama, ano? O lalong-lalo na yung producer natin, si Jenjen Morales. Eh, naku, oh, wala hong kakalma-kalma. Hindi niya kilala si Kalma. Hindi, pero kalmado yan. Oh, laging masayahin. Oh, unang-una, yan nga po, ha, maging kalmado ang puso't isipan natin. Pangalawa, eh, gumamit lamang ng mga neutral language. Oh, ano nga ba itong mga neutral language? Hindi ko alam. Hindi. Oo, ayan, maganda na tayo ay gagamit ng mga neutral language. Lalong-lalo na, pagka nag-uusap tayo, meron tayong hindi na nga na pagkaka... meron na nga tayong kaalitan, ginamitan mo pa ng mga salita na hindi niya maintindihan. Ha? Halimbawa, in English-English mo, alam mo namang medyo mahina sa English. Oh, tapos galit pa yung mukha mo, lalong mayayamot sa iyan. Ay, kaya mo naman magsalita ng Filipino o kung anumang dialekto, 'di ba? Wag mo na siyang pahirapan na lalo mo kasing nilalagyan ng barrier yung pag-uusap ninyo. Ayan, pero hindi lamang po yan natatapos doon sa mga salita lang talaga, ano. Mas mainam na yung naiintindihan natin, yung mga salita na pipiliin natin, neutral language o maiintindihan, mauunawaan ng nag-aral at nung hindi masyado nabigyan ng oportunidad na makapag-aral. Oh, ayan. At pangatlo, maging active listener din tayo. Hindi yung gusto natin tayo ay pakinggan, pero tayo mismo ay ayaw namang makinig. Hindi po magandang karakteristik yan ng isang tao na nagmamahal sa kapayapaan. Ayan ha, be an active listener. Okay? Ayan, at syempre, ano to? Para sa... Ano to? Hinihintay na matapos. Oh, yun. Tama yan. Oh, yun ha. Oh, hinihintay na matapos yung sasabihin ng iba. Oh, makikinig ka muna. Oh, bago ka sasagot. Oh, ganun opo, yun. Opo, Mayor. Eh, di opo, Mayor. Yan, hindi pa sumasagot. Feeling mo ito ang sasabihin pero mali pala. Oh, doon pa, alam nyo, yan po yung ano eh. Yan yung nagiging dahilan kung bakit kinukulang talaga o walang kapayapaan sa kapaligiran kapag hindi pa tapos na i-express kung ano man ang damdamin niya nung kaalitan mo, eto ka na. Pumapatong ka na. Nakikita nyo pagka minsan mga nag-uusap, yung mga nag-aaway, kahit dito sa face-to-face natin, di ba? Walang natatapos na gulo. Walang naaayos na gulo. Yan, parehas lang silang kahul ng kahul, pero sa bandang huli, hindi nagkaunawaan. Okay? Ayan ako, mga kapatid, ang oras na nga po natin ay 10 minuto bago mag-alas 10 ng gabi. At para nga po simulan na natin ang makabuluhang mga kwentuhan at mga throwback tugtugan, huwag kalimutan nga po na mag-subscribe sa ating mga social media accounts na sinabi ko na nga po kanina at uulitin ko. Yan, i-follow nyo na nga rin po kami sa YouTube channel, sa Facebook page, sa Instagram, TikTok, Threads at sa X. Hanapin nyo lamang po ha sa search box ang at Radyo 5 True FM. Papaano po ba ang spelling niyan? O spell out natin ha. At Radyo number 5 True FM. Natuloy-tuloy, walang space. Yan, at Radyo 5 True FM. O, halika na, mga kapatid, pumuesto na nga po kayo ng kalmado at pumuesto na po kayo ng pinakapayapa ang inyong isipan dahil sa ating pagbabalik, iahatid na nga natin ang mabuting balita. Pagkain pang-spiritual, mga salita ng Diyos na nag-iiwan ng pag-asa, kapanatagan at kapayapaan. Pagkain pang-spiritual, hango sa bagong tipan ng banal na aklat. Pagkain pang-spiritual. Mga kapatid, ang mabuting balita mula kay San Lucas, 11 nagsisimula sa 47 hanggang 54 na talata. Kahabag-habag kayo, ipinagpapatayo pa ninyo ng magagarang libingan ang mga propetang pinatay ng inyong mga ninuno. Sa gayon, kayo na rin ang nagpapatunay na sang-ayon kayo sa ginawa ng inyong mga ninuno, sapagkat sila ang pumatay sa mga propeta at kayo naman
ang nagtatayo ng libingan ng mga ito. Dahil dito'y sinabi rin ng karunungan ng Diyos, magsusugo ako sa kanila ng mga propeta at mga apostol. Ang ilan ay papatayin nila at ang iba na may uusigin. Sa gayon, pananagutan ng salinlahing ito ang pagpaslang sa lahat ng mga propetang pinaslang mula ng likhain ang daigdig, magmula kay Abel hanggang kay Zacarias, na pinatay sa pagitan ng dambana at ng dakong banal. Oo, sinasabi ko sa inyo, mananagot ang salinlahing ito. Kahabag-habag kayo, mga dalubhasa sa kautusan, sapagkat ipinagkakait ninyo ang susi ng kaalaman. Hindi na nga kayo pumapasok, hinahadlangan pa ninyo ang mga ibang nais pumasok. At umalis si Jesus doon. Mula noon, tinuligsa na siya ng mga tagapagturo ng kautusan at ng mga Pariseo at pinagtatanong tungkol sa maraming bagay upang masilo siya sa pamamagitan ng kanyang pananalita. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagkain pang-espiritual. Mga salita ng Diyos na nag-iiwan ng pag-asa, kapanatagan at kapayapaan. Pagkain pang-espiritual. Hango sa bagong tipan ng banal na aklat. Pagkain pang-espiritual. Mga kapatid, ang mabuting balita natin ngayong gabi ha, ay nagpapaalala na wala ho talagang tigil at makukulit ang mga ang mga detractors natin. Oho, ganyan po 'yan ano, pinapakita ho talaga diyan, hahanapan at hahanapan ng butas. Hahanapan at hahanapan ng dahilan para maidiin si Jesus. Kaya naman, oh, kita nyo naman ano, ipinagpapatayo pa pala ang mga propeta noon ng mga statue. Oh, pero 'yun pala ay ipinagbabawal at paglabag dahil pagpayag pala 'yun. Oh, ng na kumbaga pagiging pagmamalaki pa. Oh, pinagmamalaki pa na, nila na ipinapatay nila yung mga propeta, yung mga ano, ganung karimba. Oh, ipinagmamalaki mo ba kapag ka ikaw ay merong isang gawain na alam mo namang mabuti in the first place pero nang dahil sa sarili mong mga kagustuhan, nang dahil sa sarili nating mga paniniwala na hindi naman naaayon ha, sa kalooban ng Diyos, ay nagiging proud din tayo. Ayan ha, mag-iingat po tayo sa ating mga ipinagmamalaki sa buhay. Kaya minsan, ang sarap tanungin, ano bang ang pinagmamalaki natin sa buhay? Ano bang gusto nating patunayan? Ha, na kayang-kaya na natin ang lahat? Well, especially kapag ka tayo ay nagkakamal ng salapi. Ha, kapag ka ho tayo ay napakalakas ng katawan o kaya naman ay napakatagumpay o nalilimutan natin ha, ang mga bagay-bagay na mas importante. O, at yun ay yung hindi tayo ang nasa itaas. O, merong divine power na nag-guide sa atin, may pagkilala. Ayan, at nang dahil nga po sa ating pride, nang dahil din sa ating katayugan, o, nang nagiging paimbabaw tayo o yung pakitang tao. Ayan, nagiging pakitang tao tayo. At sa pagpapakitang taong natin yan, hindi natin alam. Hindi natin nararamdaman na ina-approve pala natin yung mga bawal pala na gawin at hindi kaaya-aya sa harap ng Panginoon. Kaya kapatid, sana naman ay bago ka maging proud, bago ka may ipaglaban na mga karapatan, yan ba ay naaayon nga ba sa kautusan ng Panginoon? Isang minuto bago mag-alas 10 ng gabi, babati muna tayo ng isang mabilisan, ano? O sa maraming mga nakatutok po sa atin ngayon, sina Eleni Hunko, thank you so very much, si Jezebel Villasoto Llorin, at ganun din, sina Boots Espanyola, good evening, sina Margarita Guevara, at syempre si
Lina Ho. Ayan, si Tita Lina Ho, parang nito mga nakarang araw, ha, hindi kita na, hindi ko nababasa ang pangalan mo, pero maraming salamat, nandito ka na. O, pagka pumapalit ako kay Dr. Love, lagi nandito si Tita Lina Ho ng Plaridel, Bulacan. Si Ruel Crisostomo. O, President si Herbert Gaor. At ganun din si na, uy, si Kuya Johnny Enesilio. Hello Kuya Johnny, maraming salamat po sa inyo. At ganun din kay Makoy Marcos. Ayan ang aking isa sa mga kaibigan na nahihingahan kahit na magkalayo. Oh, bihira kami magkita. Di ba, Makoy? Magandang gabi sa iyo, Makoy. Ayan, si na Jerry Domalaon. At si ano, ho? Ang birthday, ayan, bumabati itong si Jerry Domalaon kay Mile Mendoza. Oh, happy happy birthday to you, Mile Mendoza. Mile, hindi ba miles ito? Happy birthday! Happy happy birthday, enjoy your day today. At syempre, ang aking mother-in-law, si Mama Olga. Hello po sa inyo, good evening. Ayan, at syempre, si Lillian Buen ng Parañaque City. Isabel Laguerta ng Polillo, Quezon. Si Lance Abellion. Nandyan syempre sa Sampaloc, Manila. Felicitas Regacho, Ana Baay ng Macau. At ganun din, sa maraming mga nag-share ng ating live streaming ngayong Thursday night na ito, ha? At syempre, para nga ho lalong maging maganda pa ang ating pagsasamahan ngayong gabing ito. Aba, halika na, may panibagong aral sa buhay na naman nahatid ang isa sa mga inaabangan natin dito sa ating programang Dr. Love Radio Show. Ito nga po ang face-to-face Hit It ni Dr. Love. Napapanood ang face-to-face sa TV5 mula Lunes hanggang Biyernes, 10:15 to 11:15 ng umaga. At meron ding replay sa Signal TV 1PH, Channel 1 mula 8 to 9 PM. At kung nais nyo nga po magkomento, pwede po kayong magpadala ng inyong mensahe sa Dr. Love Facebook Messenger o kaya ay mag-comment na nga sa ating live stream. Eto, yung pinapanooran yung live stream din natin ngayon. O kung kayo naman ay nakikinig sa radyo, eh eto na nga po ang ating mga hotlines. Tawagan nyo nga po kami bago po ito, ha? 8689-3289. At syempre, ang numerong 8689-3290. Ulitin ko, ha? 8689-3289 at ang 8689-3290. Panoorin na nga po natin. Eto ang title ngayon, ha? Shot mo muna. Ito ang title ng ating face-to-face Hit It ni Dr. Love, Talamak sa Alak. Annalisa, sino ang inirereklamo mo? Makin ko po na pasaway. Gaano ito kapasaway na umabot ka rito sa face-to-face? Panainom po, pabarkada. Marami tayong ganyan, no, na mga kapamilya, pero gaano ka sukdulan ba itong kanyang pagiging, kung sinasabi mong pala inom, ilang beses uminom? Sa isang linggo ba? Marami po. Sobra sa isang linggo. Ah? Kumbaga kung sobra sa isang linggo, araw-araw? Opo. Naku. Okay. Tapos, ano pa ang problema ninyo sa kanya? Ano po, pala inom siya, pabarkada. Tapos may anak po siya na dalawa, sa akin din po niya iniiwan. May anak din po ako na lima. Ako po meron din po kaming tatay na may sakit. Kaya po, naano rin po ako dahil nangangailangan po siya ng mga gamot. Tapos wala po siyang magagawa. Parati po siya nandun sa barkada niya, inom lang kayo ng inom. Pamangkin mo si Kate, anak ng kapatid mo? Opo. Okay. So, bakit parang obligado ba ni Kate ang kanyang lolo? Na tatay mo, na sabi mong may sakit? Ano ibig mong sabihin? Gusto mo lang na may katuwang ka? Kailangan ko po nakatuwang kasi po nanay ko, hindi na rin senior citizen na rin po yung nanay ko . Okay. Ang ibig mo lang sabihin ay sana katuwang mo dahil ikaw ang pinag-aalaga niya nung dalawa mo pang anak. Opo. Okay. So ngayon, very irresponsible. Napaka-irresponsable. Opo. Sa tingin mo. Opo. Okay, dahil ito ay babarkada araw-araw. Opo. Ano na nangyari sa inyo? Kayo ba ay nag-usap na tungkol dito? Hindi naman po kasi, hindi naman po siya nakikinig sa akin . Hindi po siya nakikinig.
So anong ginawa mo? Inaakong mo na lang lahat? Ako na lang po nag-aako lahat. Ilang taon itong mga anak na ito? Yung isa po 1 year old, tapos yung isa 9. 9? O malaki din ang... Isang nanay? Ay, ano ba ito? Ilang tatay nito? Dalawa po. Dalawa din. Okay. Siya ang sinasabing pasaway at pabayang pamangkin. Totoo ba ang mga paratang sa'yo? Kate, pasok! Diretsahang tanong, totoo bang pasaway ka at pabaya kang nanay? Bakit? Ano nangyayari? Ano nangyayari sa iyo? Bakit ganitong nangyayari sa buhay mo? Dala na rin po ng broken family. Broken family, ibig sabihin, anong ibig mong sabihin na dala na lang ng broken family, yung pamilya? Kasi po yung pamilya, mama at papa ko po, iwalay. Tapos ako din po, iwalay. Pero gumagawa po ako ng paraan para po sa mga anak ko, pero hindi po nila nakikita. Anong mga pamamaraan, Kate? Naglalabada po ako, naglilinis po ako. Kaso kahit po anong gawin ko, pag susumikap, di po nila nakikita. Kaya, halos... Sinong sila ito? Sila po. Totoo ba ito, Annalisa? Di, pati po kasi yung wala sa bahay eh. Gaano ka kadalas wala sa bahay? Araw-araw po. Saan ka nagpupunta? Nag-aanap po na madidiskarte yan. Okay, pero ang pag-uwi mo daw, araw-araw, eh ikaw ay nakainom. Opo. Bakit? Pinang-iinom mo yung pinadidiskarte mo? Hindi po. Sa mga barkada ko po ako. Sa mga barkada ko po. Sa tingin mo ba, ito ay may dahilan dahil dun sa pag-inom mo at pag-alis mo araw-araw? Ano po, parang ayun na po yung tumutulak sa akin kasi wala pong pumapansin sa bahay namin. Wala pong pumapansin sa akin. Paano ka mapapansin kung araw-araw ka daw wala? Oo, hindi kasi pwede tayo, Kate, na dinadahilan natin yung ibang tao sa ating mga sariling, di ba? Mga sarili nating kapalpakan sa buhay. Unang-una, nanay ka na eh, di ba? Pero may trio tagapayo tayo mamaya. Kailangan mong makinig na mabuti para matulungan ka, di ba? Kasi, ikaw ba, Ate Annalisa, galit ka ba dito sa pamangkin mo? Galit din po. Pinakamdam ko na lang po yung sama na loob ko. Kasi nga po, hindi siya nakikinig sa akin eh. Mas ano niya, pakikinggan niya yung barkada niya. Mas pa, inom sila ng inom. Alis siya araw-araw. Sino ang magulang ni Kate? Ano po, yung kuya ko po. Ano sinasabi mo sa kuya mo? Nasa kulungan po kasi siya eh. Ah, nakakulong. Okay. So, Kate, nakita mo yung sitwasyon mo ha? Hindi ka pwedeng magpabaya. Unang-una, nanay ka na. Okay? Number one, kailangan alagaan mo yung sarili mo kasi nanay ka. Kakailanganin ka ng mga anak mo. 9 years old na yung anak mong isa, dalagita na yon. Anong sinasabi niya sa'yo kung nakikita niyang lagi kang wala at langu ka sa alak? Wala. Walang sinasabi? Hindi ka naawa sa anak mo? Naawa po. Pio, gaano mo kadalas ba nahuhuli si Kate? Sa loob po na isang linggo, halos araw-araw po. Halos araw-araw. So, kaano-ano mo ba si Kate? Barkada, kumpare. Naging kaibigan, naging kumpare ko pa siya. Oo. Pero hindi ako tinitingnan na kumare ko siya. Ah, ganun. Hindi ako nirespeto. Okay. So, bakit ka nagagalit na si Kate ay nag-iinom araw-araw? Kasi gusto ko po siya matulungan para ituwid niya ang buhay niya kasi ako may pinagdaanan din po. Okay. Eh, kinausap po na ba si Kate tungkol dito? Kinausap po na maayos na masisinan. Ayaw naman po ako pakinggan. Pinagpatutuloy lang kanya kabis yung kalasingan. Okay, so matigas talaga, masasabi mo matigas talaga ang ulo. Tila ba maraming hindi nagkakagusto sa ginagawa mo? Sa tingin mo ba ikaw ay matigas talaga ang ulo mo? Opo. Bakit di ka nakikinig sa mga kaibigan mo at auntie mo? Pag ikaw ba ay, bahay mo ba ito, Annalisa? Nanay, sa mga magulang sa ko. Sa mga magulang. Pag ikaw ba umabot yung time na paalisin ka na nila dahil di na nila kayang alagaan yung mga anak mo, kaya mo ba? Hindi po.
Hindi, pero kaya mong uminom araw-araw, Kate. Hindi lahat ng oras ay kaya tayong intindihin ng kamag-anak o pamilya natin, ha? Kaya huwag nating aabusuhin. Sa research namin, nalaman namin na ikaw ay munti ka nang magpakamatay. Bakit mo naisip yun, Kate? Dumaan na rin po sa depress. Kasi feeling ko ako na lang, sarili ko na lang po yung kakampi ko. Unahin ko lang si Joy. Joy, wala akong makitang dahilan para kumuha ka ng mga lalaki, kahit babae, no? At dalhin mo dun sa bahay ng tinitirhan mo na hindi mo pag-aaring bahay at patulugin mo dun sa loob ng bahay na yon, no? Sablay ka dun talaga. Pero kung ako ang magiging kinakasama mo at makikita ko ang takbo ng buhay mo, iiwanan din kita. Kasi masyado ka negatibo, no? Sa buhay. Kung sa paggising mo sa umaga, negatibo na ang tingin mo sa mundo dahilan sa quote and unquote, sira ang pamilya mo. Broken family ka. Kate, walang makapagpapabago nito kundi ikaw. Asan ang makikita ng mga bata? Lalaki kay Annalisa dahil wala ka. At uuwi ka sa bahay ng lasing. Joy, wala akong makitang mabuti sa ginagawa mo. Kung sa bawat araw, pagsikat ng araw at paggising mo sa umaga, iisipin mo ang Diyos. At ang dakilang pag-ibig niya sa iyo, magbabago ang buhay mo. Pero kung ayaw mong kilalanin ang Diyos, ikaw lang ang aasa sa kapangyarihan mo. I'm telling you now, dadapa ka sa lupa. Ililibing ka sa lupa ng walang nangyari sa buhay mo. Panahon na para tanggapin mo at kilalanin ang Diyos sa buhay mo. Wow! Maraming salamat, Dr. Love! Mga kapatid, sa oras nating 11 minutes, makalipas ang alas 10 ng gabi, narinig nyo naman ang face-to-face hirit ni Dr. Love. Talamak sa alak, yan nga po yung ating throwback story for today. Ha? Tama naman din yung sinabi talaga ni Brother June doon. Pagising mo pa lang, iniisip mo na yung problema. Tapos habang umuusad ang mga oras nga naman, ba't mo iisipin problema hanggang bago ka matulog, gumawa ka naman ng problema, problema na ulit yan kinabukasan. Diba? Solusyon yung hanapin natin. Magdasal din tayo. O tama po yan, bukod sa pagdarasal, kita nyo. O tignan natin yung mga tamang tao na tumutulong naman ho talaga at merong genuine concern o tunay na concern ano sa 'di ba biglang hindi ko alam yung Tagalog ng concern. O tunay na pag-aalala sa iyo. Ayan, merong gusto talagang alagaan ka, mapaigi ka o may kaibigan, merong tiyahin na nandiyan, pero ang iniisip mo problema. Anong mangyayari? Andun ka na lang tapos dadagdagan mo pa, mag-iinom-inom ka pa. Pero meron ka mga responsibilidad. Kayo ba mga kapatid ay merong masasabi dito sa ating hirit ni Dr. Love na ito? O ano ba ang hirit ninyo? Welcome po ang inyong mga kasagutan din, ang inyong mga komento. Kaya tumawag na po kayo sa ating mga hotlines 8689-3289 o kaya naman ay sa 8689-3290. O kaya ay pwede nyo ring i-comment na dito sa ating live streaming now na. At syempre, mga kapatid, dyan lamang po kayo dahil ang mga balita naman nangyari sa ating kapaligiran, sa ating bansa, ngayong araw na ito ay iyahatid din namin sa inyo sa programang ito. Kasama nyo nga po, ako po si Kuya Poy para sa Dr. Love Radio Show. 92.3 Radyo 5 True FM, dito tayo sa totoo, mga kapatid. Ang oras na natin, it's 10:33. At syempre, nako ha, mag-ready na nga po kayo dahil maganda ang ating mapapakinggan na naman sa liham kasaysayan ngayong gabing ito. Bakit? Dahil nga po, sa ganda rin ng parang interconnected, ano? Mga kapatid, dahil yung kwento natin kagabi, na-inspire siya doon sa kwentong iyon. Hindi naman ganun na ganun,
Ha? Tungkol saan ba yung kwento natin kagabi? Tungkol sa isang anak na hinanap yung kanyang ama. Pero nang dahil nga po doon, ay merong nagising naman sa diwa nitong ating letter sender mamaya para sa liham kasaysayan kung ano yun. Tungkol sa kanyang pamilya rin, malalaman nyo maya-maya. Kaya naman, please take note of our hotlines. Ito na nga po ang ating mga hotlines sa 8689-3289 o kaya naman ay ang 8689-3290. That's 8689-3289 and 8689-3290. At bago nga po natin tunguhin yan, aba halika na, magbatian na muna tayo dito si classmate Lala Colipano. Ayan ha, maraming maraming salamat sa iyong pagtutok, Lala ha. At ganun din kay Jovesh Gilead Ramos. Good evening po sa inyo. Ayan, samantala si Imelda Aquino naman ay merong reaksyon doon sa face-to-face hearing ni Dr. Love kanina. Sabi niya, naku si ate, pinabayaan ng mga anak. O, sarili na nga lang ang binubuhay niya. Tignan mo nga naman. Ikaw talaga, tinignan mo pa naman yung katawan ng tao. Ayan, imbis na solusyonan ang problema. Oo, problema ang laging hinahanap. O, yan nga yung sinasabi natin kanina. Ano? Ayan, sabi naman ni Michael Ang, magandang gabi sa'yo, Kuya Poy. At syempre, magandang gabi rin sa lahat ng mga viewers and followers natin. Mula sa Kamuning, Quezon City. Thank you, Michael Ang. At ganun din, magandang gabi sa'yo, ha? Tristan Wyatt Gulay. O, ayan, na mga nakikita ko rin, na mga pangalan na ito, na mga kapatid natin, ano, sa aking programa naman sa Heart to Heart tuwing tanghali. Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong walang kasawa-sawang pagsuporta sa mga programa natin dito sa True FM. Pero heto na nga po tayo, papaano nga ba maitatama ang mga pagkakamali? Papaano nga ba babawi sa napabayaang pagmamahal? Papaano ba aayusin ang parabang tuluyan ng masisirang pagsasama ng mag-asawa? Lahat ng yan ay mga tanong na naglalaro sa isipan ng ating letter sender ngayong gabi. Kaya't atin na pong tunghayan ang kwento ni Lester ng Laguna. Buwan na ganito kami kagulo na mag-asawa. Kumusta na kaya ang anak namin?
Kakaiwas namin sa isa't isa, pati nga naman ang anak namin ay nadadamay na pala. Matapos kong marinig ang payo nyo at yung caller na si Andrea, ay bumangon ako sa aking pagkakahiga sa sala. Pumasok ako sa kwarto, sinilip ang mag-ina kong natutulog. Dr. Love, hinalikan ko ang baby girl ko. At tinitigan ko naman ang asawa ko. Napagtanto ko na ayoko po pala silang mawala sa akin. Ayoko ring danasin ng napakabata kong anak ang dinanas ni Jay. Nakaramdam din ako ng takot. Kaya naman ginising ko ang asawa ko. Kinausap ko po siya. Tinanong kung pwede pa ba naming ayusin ang mga bagay-bagay. Bigyan pa ng pagkakataong mapanatiling buo ang aming pamilya. Pero Dr. Love, sincere po siyang sumagot sa akin ng hindi na. Napakahaba na ata at napakalalim na ng pag-aaway namin. Napakarami ng mga pagtitiis. Maayos ko pa po kaya ang pamilya naming nasa bingit na ng pagtatapos. Ang madalas po talaga kasi naming pinag-aawayan ay ang pakikialam ng pamilya ko sa buhay naming mag-live-in partner. Na mas tumindi pa nga nang magkaanak na kami. Never ko po siyang naipagtanggol sa aking mama. Pagkatapos, lagi po akong humihingi ng pangunawa mula sa aking partner. Pero siguro nga ay nagsawa na siya at umabot na sa puntong nagkagulo-gulo na kami. Sinasagot niya naman po ang ate ko at ang nanay ko na siyang pinag-aawayan namin. Ang katwiran ng partner ko, pinagtatanggol niya lamang ang sarili niya dahil hindi ko naman daw magawa iyon para sa kanya. Dr. Love, naiipit ako. Kapag iniiyakan naman ako ng mama ko at nagrereklamo kung gaano raw kabastos ang kinakasama ko, ay naiinis naman po ako at napagsasabihan ng masama ang asawa ko. May pagkakataon ding sinasabihan niya kaming pamilya ng demonyo. Kaya ako tuloy ay lalong nagagalit sa partner ko. Naging masama na rin siya sa paningin ko. Pakiramdam ko po kasi, Dr. Love, ay hindi niya rin ako iniintindi na naiipit ako sa gitna nilang pamilya ko at sa mama at ate ko. Kaya Kuya Poy, ano po ba ang pwede kong gawin para mahabol pa na maayos ang pagsasama namin nang hindi naman nasisira ang relasyon ko sa mama at mga kapatid ko? Umaasa po ako na inyong mapapayuhan. Kumagalang, Lester. Ang ating pong liham kasaysayan ngayong gabi, mga kapatid, ay talaga hong mabigat, ano? Kumbaga, parang nga siya naging continuation ng kwento natin katulad kahapon. Ayan, pero ito naman po ay sa perspektibo ng pag-aalala ng isang ama na matulad siya doon sa dinanas ng ating letter sender kahapon. Ha? Na ayaw niyang masira pala ang kanyang pamilya. Pero ganyan po talaga tayo mga tao, no? Kinukulang tayo sa pagproseso ng ating mga problema, ng ating mga hindi pagkakaunawaan, lalong-lalo na kapag ka nagahari ang galit sa ating mga puso. Lalong-lalo na kapag ka hindi kalmado at parehong ayaw magpatalo ng dalawang nag-uumpugang bato, talagang walang matatapos na mga problema, walang mga masusolusyonan.
Alam nyo, noong una kong, sa unang bahagi ng ating kwento ngayon, ang agad-agad kong tanong, ano nga ba ang pinagmumulan ng awayan na ito? Ngayon, hinahanap ko, meron ba talaga silang personal differences ng kanyang partner? Itong si Lester. Yan, Lester. Sa nakikita namin, sa nakikita ko rin, wala kayong differences. Bagkus ay masyado mo namang nabigyan ng kalayaan yung pamilya mo, yung nanay mo, yung mga kapatid mo para manghimasok. Iba nga kasi naman, yung nagpapahayag lamang ng concern o yung nagsasuggest o yung gumagabay. Iba yun eh. O, iba yung nagsasuggest at gumagabay sa inyo bilang bago at batang pamilya pa lamang kayo. Kasal ba sila? Oo. Eh kasi kinakasama yung nakalagay. Oo, kinakasama kasi is live-in. Oo, hindi yan. Okay, mag-asawa. O yan, mag-asawa pa nga pala. Itong si Lester at ang kanyang asawa. Pero alam mo, sabi ko nga, okay, mabalik tayo doon sa punto na kung ginagabayan at nagbibigay ng mga suhestyon ang mga magulang natin o yung mga kapatid natin na meron na rin pamilya, we welcome that. Diba? But not to the extent na pati yung diskarte nyo naman para sa inyong maliit na pamilya. Ha? Sa isa ninyong anak at sa mga gagawin ninyo sa loob ng inyong tahanan ay pinakikialaman na. Unang-una, Lester, nasaan ba kayo nakatira? Ha? Hindi mo nabanggit dito kung kayo ay nakikitira sa bahay ninyo mismo. Kasi kung dumadayo ang mga kapamilya mo, mga kamag-anakan mo, para lang hamak-hamakin, para sabihin mali ang ginagawa mo, Bilas, mali ang ginagawa mo, ano bang tawag dito? Manugang, yung manugang ko, mali ang ginagawa. Alam mo yun, masakit naman talaga yan para sa asawa mo. Hindi tama yun. Kailangan protektahan mo siya. At kung hindi sumapat yung pagprotekta mo sa kanya, pamilya mo naman din. Yung umaatake sa kanila nanggagaling yung mga pag-atake, ikaw na mismo. Ang lumapit sa nanay mo, teka lang ho. O, ikaw na mismo ang pumigil sa mga kapatid mo. Hindi mo naman sila kailangang awayin. Kailangan mo lamang silang paliwanagan na meron na po akong sariling pamilya, gabayan nyo na lamang po kami, hayaan nyo po kaming dumiskarte. Kung medyo magkakaroon kami ng mga pagkakamali, mga pagkukulang sa mga desisyon na gagawin namin bilang maliit na pamilya, at batang pamilya pa lamang naman, ano? O, bagong sinisimulan namin ito. Sige. Oo. Hayaan nyo lamang po kami magkamali. Paano kami matututo kung hindi rin nyo kami pababayaan na magkamali o magkulang? Ganyan. Dun, papasok ang mga eksperyensado. Pero, kung bawat bawat kilos na lang, konting kibot na sita, ang asawa mo, konting kibot, baka mali lang yung tingin nila ay mali ang pagbuhat doon sa sariling anak nung nanay, sisitahin, aawayin, teka lang naman, pigilan mo sila. O, protektahan mo itong bagong pamilya na binubuo mo, Lester. Doon tayo nagkulang. Ngayon, hindi ako naniniwala. Sabi mo dito ay sincere na sumagot sa'yo na hindi na maaayos. Differences ninyo nitong asawa mo sa ngayon. Sinabi niya yan, unang-una, kasi nga, hindi niya naman alam yung pinanggalingan mo o yung kwento na narinig mo na na-inspire ka or natakot ka na magaya yung pamilya ninyo na ganoon, nagkawatak-watak. Diba? 2 years old pa lamang yung anak ninyo, ipaliwanag mo sa kanya ng mahinahon. Ha? At sana nga ay magkaroon pa rin ng bukas na tenga at hindi lang tenga, kundi bukas na puso naman ang iyong asawa. Pakalmahin mo. O papaano mo ba siya sinusuyo kapag ka nagtatampo noong mag-jowa pa lang kayo, noong nagliligawan kayo? Bumalik ka ron. Walang masama doon. Oo, ganun ang mga diskarte. At syempre, masahabaan mo dahil ikaw ang nagdesisyon na hindi. O nagkamali pala ako na ile-let go ko na, makikipaghiwalay na ako sa asawa ko, desisyon mo yan, nung galit na galit ka rin sa kanya.
Oh, pero di ba? Pagkagalit nga, may kasabihan nga, don't make decisions when you're mad. Kapag ka ikaw ay galit na galit, huwag kang gagawa muna ng isang importanteng desisyon. Katulad yan, pakikipaghiwalay sa asawa, pagsisisihan mo talaga yan. Ha? Kaya dapat kalmado ang isipan mo, kalmado ang pakiramdam mo, at syempre sa pagharap sa iyong asawa, aamu-amuin mo muna. Oo, hanggang sa ipakita mo sa kanya na eto na, may mga pagbabago na, may magagandang mga pagbabago na, at pinoprotektahan na kita against my family, ha, na umaatake rin sa'yo. Ha, basta ganun yun eh. O kailangan protektahan mo itong kawan mo, itong asawa mo at yung anak mo o doon sa pamilya mo na akala siguro nila ay concern yung pinararamdam nila sa iyo, but hindi. Panghihimasok na yun. Iba yung panghihimasok doon sa paggabay. Okay? Ayan, at syempre, basahin lamang natin ano. Okay. Ito, sabi ni Chai Tots, naku, ayoko ng ganyang problema. O, di ba? Sabi, ayaw nila ng ganitong klase ng problema. Samantala, ito, kausapin nga natin si Sugar ng Pampanga na naapektuhan din. Para sa ating liham kasaysayan ngayon, Sugar, magandang gabi sa'yo. Hello, Kuya Poy. Magandang gabi. Ano ba ang maipapayo mo para kay Lester? Unfortunately, narinig ko na siguro yung bandang gitna ng letter. Pero parang naintindihan ko, Kuya Poy, correct me if I'm wrong, na parang hindi niya maprotektahan yung asawa niya sa mga ginagawa ng family niya. Yes. Hanggang sa dumating na yung punto na pati yung babae nagalit na rin. To the point na tinatawag niya ng demonyo yung pamilya nung ni Lester. Tama ba, Kuya Tama. Poy? Tama yung ganoon. Oh, kasi sabi niya nga naiipit siya sa gitna, pero the way I see it, hindi ka naiipit sa gitna. Exactly. Pumapagitna ka lang physically, umaawat ka lang, pero hinahayaan mo pa rin na batuhin, tuyain at pagsalitaan ng hindi maganda yung asawa mo. Exactly. Umaawat pero hindi pumipigil. Yeah, kumbaga parang nandun pa rin sa side ng ng kanyang mga ina, ng kanyang ina kapatid. Well, ganito lang, ano, sabi nga sa Bible, pag ikaw ay lumagay na sa tahimik, iiwanan mo ang iyong mga magulang para sa pinili mong buhay. And hindi mo ba naiisip, Lester, na kung halimbalo? Yes, Sugar. Yeah, sorry. Kala ko nawala ako. Hindi naman. Hindi niya ba naiisip na parang binabastos na rin siya ng kanyang pamilya? Mm. Dahil yung babae ngayon ay pinili niya eh. Pinili niyang makasama buong buhay. Kasal sila eh. May anak sila. Pinili niyang makasama buong buhay. Tapos kung ano-ano sasabihin ng kanyang pamilya, hindi man ng kanyang pamilya, ng kung sino mang tao, ng kung sino mang nasa paligid niya. Hindi kaya pambabastos yun sa iyo, Lester. Kasi parang sa'yo na mismo. Kasi ikaw ang pumili nun. Kung kaya't pinili mo yon, alam mo na yun ay kaakma mo. Tapos babastusin lang ng kung sino-sinong mga tao. So, unang-una pa lang, hindi niya dapat na hinayaan yon. However, naiintindihan ko naman na may pinanggagalingan din yung pamilya ni Lester. Siguro, Kuya Poy, typical na Pilipino. Halimbawa, maaari nandun yung jealousy, lalo na ng mommy ni Lester. Uh-huh. Kasi yung anak niya ay hindi na kanya. Kumbaga, karoon na ibang pamilya. Yung kanilang kapatid, kanyang anak, o kung ano man na miyembro ng pamilya nila. However, talagang gano'n ang buhay eh. Kailangan sigurong kausapin ni Lester yung kanyang, kung talagang gusto niya na mabuo yung kanyang pamilya na pinili. Yeah. Kailangan sigurong kausapin ni Lester yung kanyang mommy at yung kanyang kapatid. Yes. At ipaintindi sa kanila na hindi nila dapat na sinabastos ang kanyang asawa. Mm. Na kung gusto nilang i-guide, tama yung sinabi mo kanina eh. Turuan niya, tulungan na lang nila kung paano. Since bago pa lang sila, diba? Nagsisimula pa lang sila. Hindi naman kumot nagkamali yung babae, masamang tao na. Pagdating naman dun sa asawa niya, siguro kailangan lang na ipakita ni Lester na sincere siya sa pagtatanggol at pagprotekta sa kanyang pamilya. Tandaan mo, Lester, na yan ay pamilyang pinili mo, yan ay binuo mo.
walang ibang dapat na magprotekta diyan kundi ikaw dahil ikaw ang haligi ng tahanan. Yeah. Kaya dapat lang na maprotektahan ninyo ng asawa mo ang binubuo ninyong pamilya. Yeah. Hindi dapat na mag-iba yan mm-hmm. dahil sa kayo ay bago pa lang. Dapat mm-hmm. ay huwag niyong hayaan ng kahit na sino mm-hmm. na masira dahil sa mga ganyan lang na mga salita. And ikaw naman, gawin mo naman yung parte mo bilang mm-hmm. haligi ng tahanan. Yun. Protektahan mo ang pamilya mo. At ang nakikita ko kasi Kuya Poy, parang masyado siyang makapamilya. Yung alam pamilya mo, niya, yung pinanggalingan niya. Yeah, oh, masyado nanay. Siyang makapamilya. Ang tawag dito, Sugar, ay para pang nakatago sa saya ng ina. Oh. Yeah, para bang may pagka-mama's boy itong oh, si mama's boy. Well, tell you what, hindi naman mababago ang pagiging pamilya ninyo kahit mm-hmm. na ang intindihin mo muna ay yung asawa mo eh. Dahil magiging second priority mo na lang o kung anuman mm-hmm. ang pamilya mong nauna. Yan. So sana, pag-aralan mo kung ano talaga ang magiging priority mo. Kung talagang mm-hmm. hindi mo kayang protektahan yung binubuo mong pamilya, sabihin mo na agad. Mm-hmm. Kung talagang ikaw ay nakatago sa saya ng mami mo, edi bitawan mo sila kung kaya mo. Yun. Diba? Kung hindi naman, gusto mong maayos ang pamilya mo, then pagsabihin mo rin yung mami at kapatid mo. Ano sa pakiramdam mo, Sugar, kapag ka ginawa ni Lester na makausap, syempre, yung nanay niya, yung mga kapatid niya, na wag na silang panghimasukan, hindi na, not necessarily wag pakialaman. Meron kasi iba kasi yung understanding ng iba, wag niyo naman kaming panghimasukan. Ang sasagutin naman ng mga taong galitin, sige, hindi ka na namin pakikialaman. Pagka may na-ospital sa inyo, hindi na kami tutulong. Iba bahala naman kayo kasi dyan. Kuya iba po yun. Yung guidance. Iba ang guidance. Yung iba pilosopo nga eh. Kapag ka humingi ka ng, teka, bigyan nyo lang kami ng space para matuto. Kung magkamali kami, hayaan nyo kaming matuto. Diba? Para hayaan nyo kaming bumangon. Diba? Kapag ka humingi kami ng tulong, sana nandyan kayo. Dahil ganun naman talaga ang magkakapamilya. At saka sa mga may ganitong kaso, ha, hindi mo habang buhay kayo talagang magkakasama ng kapamilya ninyo. Mm. Darating at darating mo ang panahon na kayo ay maghihiwa-hiwalay, whether you like it or not, kahit na anong paraan. Yun. So kaya lang ko sila matutong mag-isa para makaintindihan nila kung paano mabuhay na wala kayo. Yun. Init ulo, yun Sugar. Hindi. Hindi. Maraming salamat sa iyo, Sugar. Ayan, At syempre, panghuling statement na lamang para kay Lester at sa mga katulad ni Lester. Ito po ang kahalagahan na kapag ka kayo ay, lalo na kapag ka kinasal naman kayo sa simbahan, no, bawat mga pagbasa, bawat mga gospel doon, at bawat mga sinasabi ng pari, diba, ay ilalagay ninyo sa inyong mga puso at sa inyong mga isipan para well-guided kayo, ha, dito sa buhay mag-asawa. Dahil isa nga sa mga kataga na napapaloob dyan sa sakramento ng kasal ay ang paalaala na ang pinagsama ng tao, ng Diyos ay hindi mapaghihiwalay ng tao. Ha? Naintindihan niyo yun? Ang pinagsama ng Diyos ay hindi dapat paghiwalayin ng tao. Kasama ron kahit nakapamilya mo pa. Ha? Kahit kamag-anak mo pa yung mga nabaghihiwalay sa inyong dalawa. O, nanay mong makulit, mga kapatid mong nangihimasok, kasama sila doon sa mga tao na hindi dapat na paghiwalayin kayo. Kaya naman maraming salamat. Bibigyan ka na muna namin ng isang awitin, Lester, at sa iyong asawa, at sana nga ay maging okay na kayo sa mga susunod pang panahon. You and I ni Jose Marichan. At para nga po sa mga nais na maging bahagi ng ating programa at pwede rin po mag-share ng inyong mga kwento, pwede po kayong magpadala ng mensahe sa Dr. Love Facebook Messenger kasama rin ang inyong contact number katulad ng ginawa ni Lester, ni Jay at ng iba pa nating mga napapakinggan na kwento sa ating liham kasaysayan. Pwede rin po kayong tumawag sa ating mga hotlines 8689-3289 o sa 8689-3289.
3290. Maraming salamat po sa inyo mga kapatid, ha. Huwag niyo pong kalilimutan, nako. O sa pagtulog ninyo ngayon, aba sarapan ng tulog dahil 69 days to go before Christmas. Merry Christmas. Mamamas ko po kami. O bukas magkasama-sama po muli tayo sa ating programang Dr. Love Radio Show. O yan, oh, nakikita niyo, ha, 69 days to go, ha? Hawak-hawak ko ang numerong 69. Pinractice pa, no? 69 days to go before Christmas. At syempre, mga kapatid, bukas magkarinigan po tayo alas 9:30 ng gabi pagkatapos ng programang shoutout ni Laila Chicadora dito sa Dr. Love Radio Show. At syempre, sa akin namang programa rin sa H2H Heart to Heart alas 12 ng tanghali. Ako po si Kuya Poy, ang inyong guwapo poy para sa 92.3 Radyo 5 True FM. Dito tayo sa totoo. I-enjoy nyo na ang ating evening chill.